Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, gagawa tayo ng mga DIYs na may kinalaman sa bridal shower ng best friend ko. So yan ang best friend ko. And syempre, makakasama ko dyan ang dalawang malapit din sa kanyang puso na si Bessie niya na si Pao, at syempre ang ate niya na si Sheila. Actually, yung team kasi ng wedding is umiikot lang sa burgundy, old rose, rose gold, pink, ganyang color. So, napag-isipan naming best friends niya, kami, nila Pao, na ang gagawin naming motif is color pink. So, halos lahat ng gagawin namin is almost pink. Pero okay lang sa akin yon at sa amin. So, syempre, pink girl, di ba? So, mas nakaka-enjoy siyang gawin. Mas pinili namin na gumawa ng DIYs compared sa bibili ng gawa na kasi mas makakatipid doon, guys. So, yun guys, simulan na natin! Ang gagawin natin for today is ang DIY photo booth frame. Yun yung mga ginagamit nilang frame na pwedeng gamitin pang photoshoot. Pero ang gagawin natin is more on DIY. So, kung gusto nyo siyang matutunan, stay tuned! So, didesign na natin siya. Kukoberan ko muna siya ng color black. So guys, let's do this! So yun guys, natapos na natin ang ating photo frame. So, eto na siya. So yan. Ay, baliktad. So yan. Ayan siya. O, diba? Picture kayo ganito, ganyan. So, nakoveran na natin yung mga box. So, kung meron kayong mga box dyan na hindi ginagamit, pwede nyo gamitin yun. At pormahan nyo lang ng ganito. Masusukat nyo naman yun sa sarili nyo kung gaano kalaki, kung magkakasya kayong tatlo, or kung magkakasya kayong dalawa. So, black yung pinili kong colored paper. So, Cartolina yung ginamit ko na pang cover. So, yan. Makikita nyo sa likod na kinoberan ko lang siya. So, ang next natin guys is ang mga ilalagay natin decoration sa part na to. Sa part na to at saka sa part na to. So, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng DIY origami flowers na pwede nyong gamitin doon. So, since ang motif ng bridal shower natin is pink, gagamit ako ng tatlong klase ng construction paper, tatlong klaseng kulay ng shade ng color pink. So, guys, kung gusto nyo makita, stay tuned! So, yun guys, ito yung mga kailangan nating gamitin. So, kailangan natin ito ng 3 pieces, 3 pieces, 2 pieces, 1 piece, and 1 piece ng gantong mga kulay. So, kailangan din natin ng ruler, ng double-sided tape, scotch tape, glue, scissor, at syempre yung gunting na gagamitin natin for marker. So, guys, let's do this!
So, natapos na natin yung mga decorations. So, ang kailangan na lang natin gawin is ididikit na natin siya sa ating frame. So, yan. Samahan nyo ako at ididikit na natin ang ating mga decoration. So, guys, let's go! So, yan guys. Ito ang ating photo booth frame. So, ito yung mga gagamitin natin. Ito yung nakita ko sa inyo kanina kung paano ko siya ginawa. So, ganyan siya karaming nagawa ko. So, ito guys, mas nakatipid ako kasi nagpa-print lang ako sa computer shop. Tapos, sticker na siya guys. Yan. Gugupitin na lang natin siya. Saka itong si bridal shower. So, unahin muna natin gupitin itong dalawa. So, guys, let's go! So, yan guys. Nagupit ko na yung ating bridal shower. And, mas okay to guys na magpa-print na lang kayo sa mga computer shop. Tapos, sticker yung gagamitin para mas maganda siya tignan at saka hindi siya madumi tignan. So, yan ngayon, ikakabit na natin lahat ang mga decorations para makita natin kung ano yung magiging tsura ng ating frame. So, guys, let's go! So, yun guys, natapos na natin ang ating photo booth frame. So, papakita ko sa inyo kung ano yung naging itsura ng ating photo booth frame. So, ang next natin, syempre kung may photo booth frame tayo, hindi mawawala ang mga props. So, gagawa tayo ng mga pwedeng hawakan ng ating mga guests and bridesmaid para magsilbing design doon sa photo booth frame nila. And syempre, gagawa rin tayo ng mga headband na pwede nilang gamitin para doon sa photo booth frame. So, guys, let's do this! So, yan guys, ang next natin is ay ang props para sa hairdress ng ating guest, team bridesmaid, team bride, and maid of honor. So, may mga headband kaming binili. So, ito yung gagamitin natin. 6 pesos ko lang siya nabili each. Meron din siya sa mga Shopee app. Kung gusto nyo makita, search nyo lang yung mga ganitong klaseng headband. So, first, kailangan natin siyang balutin ng ribbon. So, yan. So, balutin muna natin ng ribbon. So, yan guys. Nabalot ko na siya ng ribbon. Ayan. Ang ginamit ko lang double-sided sa dulo. So, yan. Tapos, inilak ko na lang siya. So, ganyan yung magiging tsura natin. Next, ilalagay na natin ang team bride na word, bridesmaid at maid of honor. So, ang gagamitin naman natin dito is yung sticker paper na foam. So, eto guys. So, yan. Sticker na yan siya, guys. So, ang gagawin na lang natin, ilelettering natin to dito mismo. Meron ding mabibili nito sa Shopee or sa Lazada. I-search nyo lang yung sticker paper. So, lalabas na ito. So, guys, let's do this! So, yan, guys. Nakagawa na tayo. So, ganyan yung magiging tsura niya. Sample natin tong bridesmaid. So, dahil sticker siya, nakatulong siya na madikit natin siya sa headband. Tada! So, ganito lang. Ayan. Naka-open pa yan. Hindi mo siya isasagad na tatanggalin. Ididikit mo siya mismo. Tapos, ayan. And then, ang ginawa ko, nilagyan ko na lang siya ng side tape dito sa part na to para mas matibay. Katulad nitong isa. So, yan. May mga side tape na yan. Ayan na. So, yan. Kaya, stable siya. So, pagka nag-photoshoot tayo, ganyan yung magiging itsura niya. As you can see, mapapansin nyo na kita siya. Hindi siya natatakpan ng buhok. So, maganda yung pagkakabit natin. So, guys, tuloy na natin yung iba pa. Let's go! Diba, ang ganda. Sobrang nagamit namin talaga siya sa aming bridal shower. And syempre, kapartner doon yung ating mga props na ginawa. So, nakatulong din siya na mapaganda yung ating photo booth. So, guys, i-share ko lang sa inyo yung mga pictures na naging resulta ng ating photo booth frame. So, guys, let's watch this!